Dear Ate J, ako po si Rina. Hindi ko tunay na pangalan. 27 taong gulang, taga Quezon City, at isang call center agent. Lahat ng ito, isusulat ko ngayon dahil pagod na akong itago ang kasalanang ginawa ko. Hindi ito kwento ng pagmamahalan, kundi ng tukso, kalandian at pagtataksil. Hindi sa partner, kundi sa isang taong itinuring kong kapatid. Sapagkat ang lalaking minahal ko ay tatay ng matalik kong kaibigan. Si Camille ang best friend ko mula high school. Magkasama kami sa mga project, overnight, gala. Parang kambal kami. Pati pamilya niya, naging pamilya ko na rin. Lagi akong nasa bahay nila, lalo na tuwing summer. Mabait ang mommy niya at ang daddy niya, si Tito Greg. Madalas tahimik lang si Tito Greg. May pagka-strikto pero gentleman. Laging nakapolo, mabango, malinis sa katawan. Yung tipo ng daddy na tahimik pero may dating. Hindi ko siya pinansin noon, ni hindi ko siya tinitingnan ng matagal. Hanggang sa isang araw, may napansin akong kakaiba. College na kami noon ni Camille. Isang beses, inaya niya akong magstay sa bahay nila ng 3 araw habang wala ang mommy niya. Business trip daw. Second night na, habang tulog na si Camille, bumaba ako para uminom ng tubig. Doon ko nakita si Tito Greg. Nakaupo sa sala, walang suot na polo, naka-short lang. Nagulat ako nang nangungumiti siya sa akin. Hindi ka pa natutulog, Rina? Nauhaw lang po, Tito. Pinaupo niya ako. Nagkwentuhan kami. Tungkol sa buhay, trabaho, at kung gaano daw siya proud sa pagkakaibigan namin ni Camille. Maya-maya, bigla niyang sinabi, "Dalaga ka na pala talaga. Di ko na malayang ganyan ka na kaganda." Napangiti lang ako. Akala ko biro lang. Pero may naramdaman akong kuryente sa mga titig niya. Kinabukasan, iwas ako ng iwas. Pero sa totoo lang, doon nagsimulang gumulo ang isip ko. Nagsimula ito sa mga simpleng text. Nung una, tungkol kay Camille. Pero habang lumilipas ang araw, nagiging personal na. Ang ganda ng suot mo nung pumunta kayo kahapon, bagay sa katawan mo. Kung ako lang siguro mas bata-bata, niligawan na kita. Tinawanan ko lang noon. Pero gabi-gabi, iniisip ko, yun, nakakakiliti, nakaka-flatter. Hanggang sa isang gabi, tinext niya ako nang wala si Camille sa bahay. "Wala dito si Camille. Gusto mo bang dumaan? May kailangan akong sabihin sa'yo." At pinili kong pumunta. Pagpasok ko, tahimik siya. Hawak ang baso ng alak. Tumingin lang siya sa akin, tapos bigla akong niyakap. Hindi ako tumutol. Hindi ako umalis. At sa gabing yon, nawala ang pagrespeto ko sa sarili ko. Simula noon, naging regular ang pagkikita namin. Palihim. Tuwing wala si Camille. Tuwing busy ang mommy niya. Sa mga motel, minsan sa kotse, minsan sa mismong bahay nila habang nasa school ang anak niya. Mahal ko ba si Tito Greg? Hindi ko alam. Pero masarap sa pakiramdam na ako ang pinapansin. Ako ang pinipili. Ako ang babaeng nasa gitna ng peligro. Pero gustong-gusto ng kilig. Pero kasabay ng kilig ay guilt. Lalo na kapag tinitingnan ako ni Camille sa mata at sinasabing, "Buti ka pa, Rina, loyal sa friendship. Alam kong kahit anong mangyari, hindi mo ko lolokohin." At sa tuwing sinasabi niya, yan, gusto kong lumubog sa hiya. Isang araw, birthday ni Camille, kasama ang buong pamilya. Naimbitahan ako, lahat masaya. Naglaro kami ng truth or dare. Tinanong ako ni Camille, "Rina, may tinatago ka ba sa akin?" Natawa ako, pero natigilan din. "Wala, no. Anong tinatago ko?" Kinabukasan, habang nasa opisina ako, tumawag si Camille. Umiiyak. "Rina, nakita ko ang mga text ni Daddy sa'yo." Hindi ako makapagsalita. Gusto kong magsinungaling, pero alam kong huli na. Akala ko kapatid kita, pero ikaw pala ang pinakamalaking ahas sa buhay ko. Hindi na kami nag-usap mula noon. Hindi ko na siya nakita. Pati si Tito Greg, nawala sa eksena. Umamin daw siya sa asawa. Nagkahiwalay. Umuwi sa probinsya. At ako,
Iniwan ng lalaking ginamit ko at nawala ang kaibigang itinuring kong kapatid Ate J. Ginawa kong laruan ang tiwala, hindi lang ng kaibigan ko, kundi ng isang pamilya. Ginawa kong tama ang mali dahil sa pansamantalang sarap ng atensyon. Pero sa huli, ako rin ang iniwan ng lahat. Hanggang na ngayon, hindi ako makamove on. Hindi dahil sa lalaking kinasangkutan ko, kundi sa kaibigang nawala ng tiwala at kapayapaan. Ito ang kwento ni Rina, isang kwento ng tukso, pagsuko at pagkasira ng isang pagkakaibigan. Sa bawat pagpikit ng mata niya ngayon, tinig ng kaibigan niyang si Camille ang kanyang naririnig. Sa mga nakikinig ngayon, ang kasalanan ay hindi palaging sugat na dumudugo. Minsan, ito'y tuluyang pagkawala ng tiwala at ng taong hindi na babalik kailanman. Ako si Ate J at ito ang Tagalog Wild Confession. Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga ka-confess. Kung nadama mo ang bigat ng kwento, i-like mo ito, i-share sa iba, mag-comment ng iyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe sa Tagalog Wild Confession, kung saan ang bawat lihim ay binibigyang boses.